Hello everyone! Welcome back to my Tagalog channel. It's your girl, Avelovinit, ang batang Pasay. Naglilinis ako ng laptop ko kasi memory full na siya. Actually, storage full na siya. Mga 2% na lang gigiba na ang aking laptop. Dahil dyan, may nakita akong mga files na nasa Final Cut Pro ko. O nga pala, ang dami sa inyo nagtatanong kung ano daw yung editor na ginagamit ko. iMovie muna ako. Tapos lumevel up ako ng Final Cut Pro. Trinay ko yung Premiere pero hindi siya kaya ng brain cells ko. Baka magtaka kayo bakit kami nasa labas. Pumunta kami ng Cavite para maghalo-halo. As ako pumunta ako ng ospital. This was filmed in late April 2019. Parang looking back, shocks 1 year pumunta kami ng Cavite para maghalo-halo at namiss ko maghalo-halo. Si Avelovinit ay nandito rin. Yun lang, peace. Hey guys, so naiwan ng ate ko yung camera niya sa bag ng mom namin. So, she can't come to the vlog right now. Hey! Yeah, taking over. So, ayun. Hindi naman ata ito mapupunta sa main channel. Yung kumbaga sa'yo, on a scale of 1 to 10, yung pain na diba, tinatanong yun. Sa'yo 1 lang, sa kanya sa'yo 10. Okay guys, so this is what my sister is missing. Ayan. Yan, sakit kasi ng tiyan eh. Kung ano-ano kasi kinakain. Masiba kasi yung ate ko. Mas masiba kaysa sa akin. Sa'yo parang galing yung Okay, it's Chubok time! Kukuletong nitong mga to eh. Oh, Uy, ang sama talaga, oh. Pinakani yung kapatid. Gugulo niyo, oh. Sige po. Oh. Hitler talaga, Hitler ka talaga. Masama ugali. Bully yan eh. Kaya nga, nasa Japan na. So guys, nag-vlog pala tong kapatid ko dito. Hindi ko alam. Kanina kasi nagsimba sila tapos nag-lunch. Di ako nakasama. Sakit pa rin yung tiyan ko eh. Dito pala sa pag. Sakit pa yung tiyan ko. Kaya pala sabi po ni Rain, uy, naiwan mo yung camera mo kay mama. Kala ko concerned siya eh. Hindi pala siya concerned. So, brownout sa amin ngayon. Kaya pupunta kami ng Cavite. Ay, nasa Cavite na pala kami. Para maghalo-halo. Diba, social? Pumunta ng Cavite para maghalo-halo lang. Ang init kasi. Ay, bukas pa yung zipper ko pala. Teka, kaya mag-vlog ka muna. Ayoko na. Nakakaya kaya mag-vlog sa public. Na ano ako kanina. Na-conscious ako. Well, Hindi naman ako vlogger. she a vlogger now. O whatever. Uy, 6,000 subscribers na ang Avelovinit 2. Thank you guys. Road to 10K na. O, diba? Actually, itong vlog na to parang Fambamlovinit vlog to. Hindi naman to. Uy, maglulobot na ako. Sige, mamaya na tayo magchikahan pag maghalo-halo na. Para mapakita ko sa inyo yung halo-halo. Kaya nakarating na kami dito sa Digman. Ang hirap ng parking dito, bes. Hirap. Ayan. Since 1969. So, 50 years na siya. Wow, ang galing. Galing mo sa math, diba? Oo nga, galing. Hindi ah. Sabi mo dyan. 60 years sabi. Edi 2020 na. Sinungaling. Huwag kayo maniwala dyan. Ayan. Bihon meron ba? May bihon sila.
special girl. 60 pesos yung special halo-halo nila. Pantanga lang. Pangit mo. Hello, Fambamlovinit. Mag-uwi sa Papa. Hello. O, diba? Ayan yung entrance ko si Papa. Kakauwi lang niya. At kakaligo ko lang ulit. Pangalawang ligo ko na to. Si Lola Ma ay Lola Grandma Lovinit. Ano yung pinapanood mo? Ano po pinapanood mo dyan? Yung mga teleserye. Di ba? Alam mo naman, paano ko naman teleserye. Anong teleserye po yan? The General's Daughter. Okay. Sige, Lola Ma. Hindi pa ako kumakain today. Wala pa akong nakakain today kasi masakit yung tiyan ko. Hindi ka, masakit pa tiyan mo? Masakit pa po. Ay. Heartburn daw. Ang sakit ng tiyan ko, guys. As in, yung masakit na part dito. Yung isang araw pa to eh. Dapat pumunta ako ng ospital ngayon. Kaso si Mama, walang maghahatid sa akin. Ayoko kasi pumunta ng ospital talaga mag-isa. Parang, alam mo yun, pag nandito yung lola ko, tsaka si Manang. Si Manang galing gumawa din ng ulam na may gata eh. Pag mga Bicolana talaga, the best. Lola Ma, ano po itong gatang ano po ito? Laing. Hindi ko kasi makita guys. Nawawala yung salamin ko. Maanghang po ito? Lola Ma? Maanghang po ito? Yung laing po? Maanghang? Hindi. Itong isda po, bago? May ano lang yan. Itong isda, Lola Ma, bago po? Oo, bagong kinamatisan. Kaya lang, medyo Asin? hindi masyadong, yung matigas siya. I mean, yung matigas, hindi siya yung malambot na isda. Gusto mo prito na isda? Meron po ba? Ayun oo. The best ka talaga, Lola Ma. Ang daming ulam pag nandito ko eh. Hindi po ito maanghang, Lola Ma. Bawal ako maanghang. Hindi, wala. Huwag mo lang kunin yung sili. May siling Opo, haba. chef. Nilagay lang dyan na baboy ang sahog niya. Ay, baboy. Yeah. Hindi na ako makain ng baboy. Ako pinipili ko lang yung baboy. Piliin mo lang. Ano Manang? Hi ka muna, ka-vlog. Hi, vlog. Ano ulam natin mamaya? Kumakain pa lang ako. Ito ulit.
Manang ginagawa mo dyan? Wala, nagmimilit. Panoorin mo po kaya si Manang. Nanonood ako kay Corinne na. Sa kaliwa patungong Terminal 3 arrivals. Sabi na layo nga. Nahilo nga ako doon. Sumatuba ako doon. Hindi sumasagot. Martin. Bakit? Nasa pa siya. Kanina. Noon ko na. I think we've been here for about 3 hours. I'm still not done. The update. Nanonood kami ng TV. Pero, ayan. Nanonood kami ng TV. And I'm also watching some YouTube videos. Of course. Pinapanood ko din yung videos ko para lang magka-ads. Para kumita. So, ayun lang. I'm hungry. Tapos na po ang ating vlog. Hindi ko rin alam kung nasan yung mga files na iba. Pero I hope you guys enjoy this video kahit na super short lang niya. At nag-film lang talaga ako. That's the thing that I like about dito sa Tagalog channel ko. Kahit ano pwede kong i-film. Kahit hindi travel related. Kung actually puro kain eh. Dahil na-miss ko rin yung mag-vlog with my family. At nasa Manila sila now. Ako nandito sa Siargao. Comment below kung ano yung gusto nyong mga Tagalog videos na pwede kong i-film habang naka-quarantine ako kasi naloloka na talaga ako at pagod na ako mag-English mga best. Yun lang. Ingat kayo. Stay safe.